Ang nakaraan, ginawa ni Zoe ang paglinis ng basura sa car ni Doc Lindon. Para mapanatili na nakatago ang sekreto nila na alam na ni Doc Lindon. Samantala, nakipagkita si Doc RJ at Moira kay Lynette at sinumbatan siya ni Moira na ginagaw daw nito ang pasyente nila. At talaga namang totoo kasi kinausap talaga si Lynette ni Mrs. Villarica dahil kay Giselle at sinabi ni Lynette na kumplito nga sila ng gamit like diagnostic machine at 3D replica at lumipat talaga sila kasi alam nilang matutulungan talaga sila ng estrids at Nagtalo na naman ang dalawa at sinabihan ni Lynette si Moira na ikaw ang may kasalanan dahil may pagkukulang ka. Sinabi ni Lynette na kaya ka iniwan kasi may pagkukulang ka at sinabihan pa nito na hindi ka naman bubo para di mamaintindihan at sinagot siya ni Moira warang walang maagawan kung walang mga aagaw. At sinabi din ni Lynette na kusa silang iniiwan at nilayasan dahil marami siyang pagkukulang. Nagkainitan na naman ang dalawa at inawat sila ni Doc RJ Sinabi nito na ayosin na nila at itigil ang away at gantihan at humingi ito ng tawad sa dalawa kung siya man daw ang dahilan ng away nila. Samantala, willing mag-antay si Harry kay Annalyn. Sinagot ni Lynette si arzay na asawa niya daw ang laging nauna at lumalaban lang siya at mayroon silang kasunduan na walang pakialaman sa isa't isa at para mapatunayan ni Linette, na wala silang hinahabol pumayag siya sa kasunduan at hindi nakipagkamay si Lenet kay Moira nung niabot nito yung kamay niya. Samantala, naging okay na si Harry at Daddy Carlos niya at lingid sa kaalaman nila parating si Doc Anilin at biglang narinig ang usapan nila mag-ama. At may grand alumni homecoming at kasama sila Doc Carlos at Harry doon. Samantala, nilapitan ni Annalyn si Harry at kinausap. At ito naman si Harry, niyaya niya si Annalyn na mag-dinner daw sila sa kabilang banda. Tapos nang linisin ni Zoe ang kotse ni Doc Lindon at may isa pa itong hiling na ayusin ito ang pagtrato kay Annalyn. Pero sagot ni Zoe, Your request is declined. At ah, sasabihin so ni Doc Lindon, sekreto nito at sinabi, Be nice to Annalyn sa bay talikod. Pero bumalik ulit si Doc Lindon at o ano Zoe, kaya mo pa ba? di ba, di pa kontento si Doc Lindon kasi pinalinis pati yung labas ng kotse nito. Samantala, nag-usap si Giselle at Linette at halos magkasundo ang dalawa at nagtawanan. Samantala, makapasaway talaga ang mga ni Doc Annalyn. Isa na dito si Miko para may balak na naman na yayain si Annalyn na kumain. At yun na nga ang nangyari. At napapayag niya ito. At... Nandun din si Harry nag-aantay mukhang may bangayan na namang mangyayari sa FX dumating si Zoe na pagod na pagod at gulat si Moira sa tsura nito na mukhang naglinis daw ng buong hospital at amoy basura pa ito at nagkinto si Moira tungkol sa usapan nilang tatlo at sinabihan siya ni Lynette I mean, sinabihan niya si Moira na sundin na lang ang kanyang daddy. At may dumating din na invitation para kay Zoe at sa kanyang daddy at kasama din pala siya sa dadalo doon sa homecoming alumni nilang laganapin sa weekend. At may balak na namang ipahiya ni Moira si Lynette pag nandun siya. At itong si Harry dumating na may bitbit -bit na pagkain kasi naudlot ang kanilang paglabas ni Doc Anna Linsana para mag-dinner sa labas kaya sinawahan niya na lang ang dalawa para doon kumain. At ang magkaribal, nagtatalo na naman kasi may invitation din para kay Annalyn at gustong sumama si Miko. Sinabihan siya ni Harry na bakit Kapamilya ka pamilya ba? ka wa? At itong si Annalyn pwedeng magdala ng family member kagaya sa kay nanay linit niya kaya may balak siyang isama niya yung kanyang nanay.